Sino yung nagbukas? Lahat na dyan. Pa-birthdayhan sa amo ba? Anong plano mo? Mga ayuda ka na ng plastic dyan? Ayuda ka na naman. Awa ba? Mukhang pinag-initan mo na naman yung ano mo. Si ganyan na. Nakabukas na. Kipalitan ng cake sa iyang amo ba? Kaya isa to. Ako sa kanya punta ka namin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Yan, sabi mo. Happy birthday. Happy birthday to you. Yung sayo. Sayo. Birthday ni mo karon. Birthday ni mo karon. Sayo kami. Sayo. Basaha sa basaha. Happy birthday, Riza Baki! From Pupo Family! From Pupo Family. Yes, before blow. Pili ito! Yes, before blow. Papa, uwi siya daan kay mo. Ingon mi kisay nag Pagpasensya mo na yung kandila. Pagpasensya mo na. Second batch na yan, ha? My second batch. Blow together. Happy birthday to you. Grabe. Gipukaw lang ko ninyo si Ate Lambi pang gipasangingin lang ninyo. Di ba ko? Si Tilambi ko, antay sa'yo dun si Tilambi. Happy birthday, Riza. Bakit? Kaligaya, Pupo family. Sangan. Ikaw sa nakaredy ng video. Oh. Siyay mo na. Siyay mo na. Te, andyan na yung pako ko, te. Pako? Ay, salamat. Kisa pa yung tawag ni mo, baki. Kampra, gamuha. Dida. Hindi mo okay sa ganit. Patawa. Uy, lami na kay kong damgo. Tanawa mo. Si Pikasa na na. Tanawa na yung video. Wala ka pa. Pikasa na na ba kay... Pikasa na ba? Pikasa kay mga una ta. Ay, sa ti, ako sa picturean ti. Ang dalawang cellphone. Ay, Uy, day, pangayon ako ni Butang. Gipalit na ni Mama Moody. Eh. Para ni mo. hindi nga. Oh. Salamat Ha? po, nanay. Si Mama Moody nag... Ginawa yung tsura din ako. Uy. Uy, day. Imong amo, ana, day, ang nagkuhan. Pero kita mo yung ano. Imong amo ang naghatag, ana. Oo. Nag-order. Ano na lang. Uy, atuwa na lang. Pasalamat pa sa siyang amo. Dira ko to, wala na internet diha. Ablihi ba, ablihi? Ang time ni Mama Ritis, oy. Sunod dito. Siradan man nun ang Maritis, di ta ka Maritis ng ko. Sige, pukaw ra ko nila, bay. Bahin, ana, nakaidlip naman ta ko. Ningon pag gitawag ko. Si mga pinata kay naana po'y cake. Naana sus, oh. Isog pa kayo. Nagulat. Jello, jello. Dito nakadiretso yung tray. Happy birthday, Riza. Baki from Pupo family. Pero sa iyang amo ni Pupo family pa. Nya. Si nanay lagi ni mo ang nagpalit sa imong cake. Nya ang pizza wa pa. Sa oras ang pizza maabot, di mauli na lang gani. Sara, na nandito yung, nandun yung kamisa. I-remind imong nanay ba? Nag-order na dito sa pizza? Daw, sa labas. Ang pizza ba gi-order na? Gaya sa dana manguli na lang ni ani rong. Ako news mo muna pizza. Oh. Oh, Vito. Yung Ano unsang oras sa nang iyong nana? Unsa man gusto man nimo siguro na iuli? Hawiri na lamang kay picturean ka. Sige, ako picture si Hawiri. ay, sa Naunta na yung ngalan, no? Vito. Mugani ko pasulatan na lang na ako. Wala yung pangalan. 12 gidi, dapat pera na lang madam. Bilisan eh. Magani sabi ko kay... Uy, gisaara na daan ang sudlanan. Hala.
Trato na nako ng sudlanan day ha. Mo na lang na. Pungutan na sa natag iya ngano. Dili. Isyaro naman na nag-ilog na sa sudlanan bay. Nakadaan ako, nakatrato na ko daan na. Nakakontrata na din ang sudlanan na anak. Grabe ya, we. Sos, Mariosep. May basag nga kundi, isapin sa bulaklak. Uy, nandun yung nandun yung isa na. Hoy, di uli na. Yung parang gray. Di uli na. Parang blue dahil blue may pagka-blue. Bitbita na laman ang sos. Bitbita ang sos. Sana all yung amo nagbinila ng cake. Kami ani bisag pancake na lang wa kita. Sa bungga gina yung amo gyud. Yung amo bungga gina yung amo sa saon. Amo ani baling katihik. Ay sos. Forward ko tong video ha. Forward ko kay Lisa to. Oy, po guys, ako Ang credit na nakadiretso na pato. yawa. Dalawa na gud na yung plan day. Okay. Dugaya sa dana yung cameraman oy. Wala akong ninahin po. Ano man na inanig-bitin-bitin? Unya na naman na edit. I-camera na open na camera. Ay, ako ibalik. Ay mo na kumpleto na charger is. Ay legs. Kisay mo gipapait na sa Jilo? Mobile, yung cellphone wala na ikon. Wala charger ako ah. Wa ko charger niya ako. Ano pa rin ka to? Wala di ba? Oo. May na mo kumpleto. Pag may kuano kanina ni mo. Ay iyang kuan. Diha sa ibabaw. Jilo palite pud ko ana Jilo. Ano day? Pila unsa na nga unit? Ola. Unsa pwede ka na sa Pilipinas? Ola ang tawag, Ola. Kula? Ola. IP15. Ola. Original China siya. Dili siya copy. Ah, original China. Original siya. China. Kisa po ni mo kita na Jilo. Dito gani sa online gani. Kato mo ginauli sa Hmm. Kaya pwede man siya sa uli good. Tanawa ko isa. Nindot to gid mo lakaw dire. Ah, tanawa ha. Ay bang tabilon. Nindot to gid mo lakaw din ha. Okay. Wala pa. Kung sa din yung mga mabang. Oh, dala. Nindot to gid mo lakaw din ha. Mag-picture sa siya sa iyang cake ko no ay ipakaon sa amo bali gining kuan generation karon ay mag-picture pagtaman sa mga handa ay ang makakaon taon ang mabisita na libat na. Pwede pa yung taong selfie. Mga bisita. Ay kabala kay gwapa kay kadiri. Ipatay na ako na. Nga naman mong ipatay mga aircon. Ipatay kay ako. Kanina. Ah, oo, di ay kinaman dai kon din. Pikasa na dayon. Kato kay Aw, abi kong next time na Pikason. Dali kay mutilaw ta ng kalabasa. Kalabasa nga kuan, kanang laya. Kalabasa mana. By LB Torres, alas 8:16 sa gabi. Alas 8:16 diri karon bay. Yan ang masarap yung chocolate sa gitna. Ano naman mo, dapat yung celebrant. Pag guhit na din dito chocolate, mo sunod ni. Di bati mo na mo. Ikaw mo yun na di. Kuwit bisa gamay lang ba? Ato ano ba ito ting? Di ka ng chocolate. Ako. Paglalag mo guminan ni ba? Chocolate ba na? Agoy, maparabay pagkuot na kuskong lubot. Kaya ba yung pikasa na ba? Oy, napak ko yung lugbati. Napak ko yung lugbati diri bay oh. Lugbati lang ako oy, mahala mo dia. Organic ako. Pagka na men. Ha? Bati na po. Bungay dito nga ate. Duha lagi na kapunuan. Te oh, tripingan pang usa kapunuan. Dalawa kapunuan na gani. Meron pa doon. Sunod binis na kay para malago-lago yun. Masarap kasi yung bati. Sarap yung chocolate. Baka kabalong ang pangtawag na ako sila. E paano kung ipantawag sila? Siya, gitawag ni Ate Lambi. Nya sila. Sila, magpatabang ko ng Jilo, kada yung muhatong. Ako lang, bukod dalahid bang ko. Ano yung ko niya? Gambang ko itong bangko ki. Nya sayra dito. Jilo na ko, di ko Jilo.
Kung siya kaki, dala ko na ng 1-3 dito sa sila. Ato po ko. Dito lang. Ay, classmate, ligaya ko no. Kaila ka ni? Sino yan? Tabilon Miraflor. Ah, yes! My Hindi, ala. high school classmate. Dia birthday ni Risa di ay. Oh. Sabi ni Lili Kayo, ano, Palitan sa sabi cake ni- sa amo. sabi ni Ate Lambi, oh. Lisa, Oh. Tilambi, tinawag mo ko. Sa naul kay na inyong amo ba? Ayaw talaga niya, te. Sabi ko, Miri, nag-antay sa Di ko oy. Yung kung unsa may tuyo na tilambi, bigyan mo kung pako, isyut lang sa bag. Ang bigay na nilang ano, lansang. Di ayaw ko talaga, tigil sabi ko, bigyan lang ako nun ng lansang ni ate, ilagay na sa paper bag. Dapat hindi ka Tilambi eh. Ano lang yan? Magbigay lang yun ng lansang. Ng tako. Bakit ginising nyo? Ano ba ako? Bahala kami rin. Basta nagatay siya tilang. Hala, parang masarap yung cake na yun, day. Kay homemade, oh. Dako-dako, ako. Hika sa din celebrant. Uy, gamay, ah. Oh, imo din, eh? Oo. Asa to pa? Kamu mo ikuha, kamu rin slice. Ah, sige. Abi na ko, di mo ming hukaran. Naghuwat-huwat ko. Ano, yaw ko pa. Steam, no? Te! Ayaw ba? Kubalos ko sa duha ron sa duha. Yawa, rin ito. Hala ka, astan dalunggan ako. Gibutang nga. Kilig kayo naman. Naya nga maning atuli. Okay, lamay ka kayo, moist. Ang iyahang kuhan ba? Umuy ang cake niya. Lami siya, day. Sige, sige, sige. Kape, kape. Pero, Ross, ayos na rin ako. Ha? Di gamay ito kung kape gani, ha? Ah, di na lang ko. Kaya magkuruk-kuruk na po na akong agtang. O, kape na. Mag-slice ka lang, mag-slice ka lang. Kayo na, mag-slice kasi. Bawal na si ate dyan. Asa may inyong cake? Uy, cake plate. Asa naman? Social ba ito? Beta sa abroad. Cake plate. Cake plate ba? Wa ka diritiro? Unsa naman? Asa may inyong cake plate? Uy? Ha? Ha? Malalaki eh. Cake plate ba? Ay, pwede ramang unom. Dapat isiyam para tulo makasiis. Ginagawa ba na kay para hindi makukuha ng ganun? Di, og unom. Duhar may makasiis. Sayang po. Pero ako ginasam, ginako na kay para tulong. Pag nabay niya lang. Pag naka-cleanse niya lang. Uy, sa amo man ni. Wala tungkuan. Sa amo man ni nga plato. Okay lang, te? Oh. Ang sarap to kay Moise. Yan ang gusto ko daw. Sip pa din ako ng mga nanindukan mo pa ang sabi pa ni sa ano. Ate, gina mo lang nag-post. Ate? Hindi ko alam. Oh. Ewan ko kung uwi sila ngayon. Bukas tayo. Ha? Masarap to. Moise, asa man ni mo slicer? Tara. Ay, asa ba ito kutsilyo? Ay, tara, tara. Binuang. Pagkaon dili. Kanilaman mo tiba sa kaunti. Ako naman nag-slice. Ayaw. Ay, sige, Eh, kuan ako ah. Kanang Na makaputi talaga to. sige, ra naman. itistingan mo kay Lagom. Ang gamit. Okay, ako mag-slice. Uy, itisting mo yan kay Luis. Pag pumuti siya, yun, sigurado. Whitening talaga yan. Send ko rin kay Inday. Kay Dulog, kay Inday Mary. Oh, sige, send mo na messenger ko. Ang birthday celebrant kawa kabalo. Na-apel sa prank si Mary. Hasta ko na prank ko ninyo ha. Itawag ko tilambi. 2 beses talaga ako tinawag di. Uy, kailip ko lang. Sapo. Kaya kung patawag mo diretso, mahatawan ba mo? Mahalata na may. Patawagan na. Sige, tawag siya na sila. Pinagbintangan ka sa tilambi. Ang sarap pa naman ng ng tulog ko. Nakaidlip ako ba? Masarap na talaga. Ang kasarapan na. Doon sige, nagtaka siguro sila kanina ba? Ay na po. Siguro, sino may birthday? Ba't naririnig nila happy birthday, happy birthday? So, yan sabi ni Pato. Narinig daw niya, nag-ano tayo ng happy birthday. Pero parang masakit daw kasi yung AP niya. Ito. Unsa man? Cake. Ay, cake. Pizza.
Happy birthday. Hindi kasi pasa-pasa eh. Tingnan mo sa akin oh. Tingnan mo sa Ate Lambe oh. Pasa mo kay Gilo. Pasa mo kay Gilo, Sar. Pasa daw. Ay. Ayaw mo na talaga, eh. Ibiits na lang yun sa amin. Eh, pizza bay. Pizza ng amo. Pag nandito kami bay, talaga ano. Ay, dalawang ano pala. Cheese tsaka. Sige, magkuha ka na ng lagay natin sa... Anong pwede? May malaki dyan na ano, lagayan. Lisa! Dali na, picture ni pizza. Tapat sa cake. Nawawa na may kuwaan. Noon sa nauna, pamaningkuan ang celebrant, di pa unahon. Apri, nandoon eh. Di ka na anaris, oh. Abdi ka ayo. Sige, Picture sa... Sige ba, picture ang celebrant ba? Kamawa, dagkadaghan na sa mga... Naulahi naman niya itong handa, oy. Dami ka ng handa. Dugay man mo ng bulag dito sa mga amo. Sige, dyan ka. Kay picturean kita dyan. Sige. Ano? Akin na, akin na yung cellphone mo. Asa akong cellphone tayo? Tagusan akong cellphone. Ay, hindi sa oil siguro. Legs, hawa sa diya kay di man ni mo birthday. Ator ka dapit. Bawal sa akin ng Asa naman niya kung naong. Asa dapit mo gitrapuris? Himo na nung... Mas daw. Asa, di ko makapil. Good. Saan banda sara? Wala. Tarong ba mamaya? Sabihin na ano yung sa... akin na yung kamera mo. Dara. Sige lang to, Sadri. Smile. Hindi rin nakakati. Okay. Dati. Okay, ready? Wait, sabli. Good for me. Kuha siya na mga higdaanan senior citizen di ha? Isam na eh. Tigisa. Sige, di naman maklaro ang pizza ni mong filter. Huwag ko ahay. Landong-landong eh, pwede mong filter. Pwede ka hayag. Ay, dito kay Sarah, oh, maganda. Oh, liwanag. Nana ang kuwan last. Ay, ano ba? Merong humarang. Merong What? maganda kamera. Hindi yan. Dali, Ate Rose, kaya mo sa niya kay Rose. Sarah. Ano yung kamera mo? Duha na kabuok. Samo kay mo ang celebrant kay picturean. Ayo din na Jilo. Naapilan. Mag-serve na ko ka. Magsulo pa gani siya no. Okay, thank you. Kuya ni mga OFW ha. Oy, badlungon kay labad ang bong kakanuno na kay tagkik. Dugay kay sig selfie. Oh. Bahala mo dapat nagkaon. Hindi gaya dali ra gyud kay kaong pahak mo sa slice oh. Ikuan sa ni be, duot sa. Dito ka muna sa klipe. Dito ka. Sige, sige. Sige, dire, tilambe. Asa naman ka tilambe? Tilame. O yan. Lagi. Lingkod mo gamay terus kay tako kay ka. Partner, yung mukha mo, ipaganyan mo naman. Para makita ka ba? Lo, ali na lo. Ayate, kabaw ba mang lorong putot? Dire lingkod na, lingkod. Dire lingkod na lingkod. Angayan be apon magludloot. Dire kay hala minduta lagi ng kamera. Ayag kayo, te. Si timer sa kay. Brand na. Dili, makita niyo nga itong mga pag... Pagdali diri tot. Ito na sa tupi. Tot sa di sa nang amo diha. Timer mo, lagyan mo ng timer. Pindutin ang Pasag din ang si tatay, paghuwat diri usa ka click lang dali ah. Na, kay Claro. Ay, Pila ka, Claro ang food. Klaro. Ay napo ang Asa lang timer ang Timer sa. salam. I-timer ang mga selfie. Dugay ang mga selfie. Oy, lami na ka og cake. Bisan mo Ina, pila ka minutes na? 10. Nastang hello magid mag selfie. Oh, to na. Yati, gusto magigtingog. Oh, di ba? Ang liwanag niyan. Oh, suluhan Sige. mo muna si ano. Para maliwanag. Kamera. Unsa na? Ang kana ng bago, ang bago na. Hindi ito yung ano. 30 kd. 35 kd. mo? Ay, 35 mahal man. Tapos si ano, picturean mo si ano, na Samsung. Duha na imong upay cellphone. Si Risa.
Ayan. Ay, ang linaw na ito. Pati ba? Dali na. Ano, ang linaw. Ganun kamera, oh. Ganda. One, Teka muna, andun pa si ano yun. Kita ang Sa lubog. mukha na, gikayo. W kung O, yan na. magsilpi. 1, 2, 3. Ulit. 1, 2. Smile. Apil man ang upuan. Uy, Ato ba sa di mong sinaro buhok? ko naman yung upuan. Ay, wag yan. Ay, sama yung upuan senior. Oh, okay. Yan. Ikatag-katag sa di mong buhok ba? Kay klarong model sa Palmolive. Sa pizza. Hindi ko kasi nakikita ko. Ikatag-katag sa tubangan ba? Ana. Na. Yan. Yan. Oh, sige. One, Oh, two. kana. Ayun, ang ganda. Unya, si dako ang baba. Nawaw ka. Sige ka. Ibang liwanag. Nawaw ka. Ay, ang ganda ba yun? Ibang liwanag. Nya, pwede na mukaon, ma'am? Ma'am, gutom ng bisita, ma'am. Ma'am, nabugnaw ng pizza, ma'am. Send na lang si Morales kay friend ng tabi na. Oo, pwede. Ma'am, nabugnaw ng pizza, ma'am. Kita man ako mataon. Pwede po ka natin sa tignan mo. Dalawang rolls. Ay, excuse me. God bless you all. Dalawang cheese. Ang kape ako. Okay, mag-BH na ta. Wa pa di mahuman ang salida? Bang lugaya. O, kaning gulay. Apila. Apila ning gulay. O. Risa, mag-picture tayo. Sige. Yung kamera ni Ate Rose kay maganda. Lord, akong picture lang yun. Bek, kumusta man, Bek? Taka doon. Isa, mag-picture man mo. Dili man apil ang pagkaon. Wa mo naman. Hindi, ipang ano lang, ganito lang mo. Ah, okay. Ma'am, ingon na ron larga, ma'am. Nya, sige patag maritis, ma'am. Sala, mag-sharon din tayo sa cake. Masarap ang cake. Kay kuan mo is. Ha? Ulit, isama ka din ba? Ano? Tama na ba yan? Hindi ko na eh. Bakit? Kailangan ba kayo lang? Hindi yan maglarga ng barko pag wala ko. Ako. Gitna yung may birthday. Ay, oh. At hindi, upat, apil ka para upat. Naningkamot pagay ko din. Hino pa di mo man ang salida. Dali at intay. Tay, wa pa ni mo. Ay, kinala, nakalugay na ako. Ros, nalilugay na yung tas timbok. Ting, dali at intay. Nagkaroon lagi kaya akong buna. Balik po na, wala 1, 2, 3 ko. Hala ka cute ba na ko diha? Oy, cute kay ko. Baby, isa pa, baby. Cute kita diha ba? Wait, sapak na, wait. Isa sa tarungan sa mga bangs. Taro na, Mga buna. Pakit talaga, oh. Wala isena sa pa kay cute kay ko diha. Ala, kagwapa man ako diha oy. Ayun na yung mighty mo. Oh, no need to eat daw, just take selfie. Mao lagi by Florida, bahalang nag-selfie sila. Basta ako, nakasharon ako mo. Kasi gani mo, day? Mingon niya ning amo ro larga. At least nakakuan ako. Nakasharon ako ba eh. Sir, sindan mo ako niyan, sir. Kay cute kay ko diha, sir. Ay, sir, ay pagara-gara, sir. Sige, tanaw to sa. Hala, cute gid na ako. Cute gid kay nako diha. Oh, ala kagwa. Parang siya yung bata dito. Oo, hala kagwapa ba nako diha? Meta, diha na lang ko. Wala sa personal. Sige laman mo selfie pa nga. Dagpa, kay bit-biton si Risa. Hala ka. Pili mo mga ako na ni. Pangano mo dili? Kuha nila si Jilo Rabin. Kami ang amo ah. Si Rami. Si ate dili lagi si ate. Si ate lagi di siya. Isa yung best friend mo. Ba't uwi ba ngayon, Bernice? Bernice man. Oh, magahi pa. Best friend ko ba yun? Best friend mo yun. Ikaw ang magdala. Hindi, mga badlungon. Pareha dahil ka. Pareha kami. Badlungon ka ayon. Lungon. Si Sarah kay naglagot naman sa nagsiya. Pila ka nawong ka. Usaani, karami. Usa-usa lang ba? Kami usa-usa sa admin ni Sarah. Oh. Baliupat kay hiwa. Jello, Ate Ros, ikaw. Sobra pag na. Sobra pag isa. Ang Irene usa. Basit. Kalanay na siya. Wala na, hindi may mga tinambing.
Ah, nga naman. Hindi ka magpizza? Dili. Ano naman? Oh, ano sa ano? Hmm? Kani karami siya. Dali na lo. Cake ni Ramis. Mukha ang cake si Ramis. Oh, eat na daw, Jilo. Happy birthday to you. Yati ka. Di man na pwede ibalos. Buing nyo ka. Gibalos, gibalik man nun niya. Di man na pwede ibalik. Buang. Diri na. Magkain ng cake si Ramis. Kauna. Asus. Busy kayo. Diabetes yan siya. Busy kayo. Mag-post na po na seron. Kaundaan ba? Tamang good ka mag-post. Hoy, diabetes si Ramis. Ibalutan ako. Dili pwede. Right, ako man nakauna kay Risa. Sa paso. Pasa-pasa man na. Wa dyo kay gip imo. Sa paso-pasa man na niya. Wala ko kabalo. Kaya ako na nakauna sa iya. So, bugante na sa salain. Wa na. Nag-anak ko ani. Nagmas na kog chocolate. Naunta bay. Murag lami magkape ani. Magkape naman ko ganyan ha. Kung halimbawa, ikaw kung nakauna na kong kabutang sa iya, nasa lain po ito mo. Kaya na normal ako ang dili. Ibalutan lang tayo Usa ko na dahil. to. Usahan na to. Nagkuha ka parang namin? Motoran. Nagkuha ka din? Tara pa. Kuha to. Pagbago sa kada. Usa ka gulay, usa ka plain. Oh. Pag-slice of cake. Yan ang man hiyo apila o ang ako man din ni. Ha? Oh, dali namin. Dahil namin tayo yung tira sa bahay. Dala niyo si May bukas Luis. dili biya may magaling bukas. May nalaman. Ay di ba mali man mo Sabado? Dili ni magaling sa pati. Mami dapat ko sa pati. Ah, doon mo sa akong diri. Laba kong mga uniform. Pag-slice niya ng cake gel. Okay, di ba sa pula magkauli? Hala ako kang gihiwan ni mo kanyo ka nga. Di ba sa ganit ka Kala ko lang? sa Roti lambe. Okay. Ha? Ano ba? Salado ko lang. Uy, tibok pala din ang pizza. Pwede ba mo dia? Ng cake te? Dili na ka Luis. Dili mo taga Luis. Kasi naman muna. Asa naman mo? Abi na kung mahalinan ko ron o kuan. Siya ko nagkuhan sa dito mo siya. Ha? Unsa? Nakatana na ako. Asa ko na mga Luis. Dala ko na lang lang. Ito nag-type ng sugo. Unsa? Gisaradong kapa naman na. Dapat Ana? magkauli. Ah, nakuha na tanan. Ang ako niya, si Tatay Bel. Si kuan yung best friend niyo tagaan. Taas. Kauna. Taas ba best friend niyo? Wala man diya. Alam ko man sila. Ni ako yung dalawang bukuli. Oh. At pero ako dalawang uli ba asa rin plato ha? Okay ra? Ay mo balikan? Way problema diri kay Kani di mo mo. ayaw lang kato na lang mo is. Aw, kani ba? Kani. Pag-slice mo anak. Mas cake ra mo kay. Ngan, kontrabida kay kalis. Unsa? Lolo. Unsa? Bisa man na inyong maritis. Uy, pang zero pud kuno mo. Wala, uy. Kumuha lang tungkuan. Ano sa kuan ba? Ang nipokaw na ko si Jilo ug si Ligaya. Si Jilo, ti, gitawag kang tilambi. Ingon ko si Ligaya. Mir. Dili amir. Sa tiros. Ignas ko. Alam Dili amir kay naituyo si tilambi nimo. Kutanti ra ba? Oo ka balutin na ayaw mo. Kuyawan pud ta. wala ka kabalot eh. Alam mo ako na. Kaya sa inay ni kuan. Nagpatawag sa Sarah ni ako. Abi na hung namay. Ibalo kung gahong kanila. Abi na hung nay martes. Wala mo ko big. Nya na mo bangko kuha. Nagkuha, may ko nga. Na. Kami. Ako siya magkubangko. Kani yung mga muna ipako itong mga bangko dito. Oh. Dula. Kaya ito ba nung mahulog? O dayon, nakaplano na mo nga initindog naman ko. Lalo na ako itong kuha. Bago, ikaw din ay yung mga bangko dito. Ang kuha yung pwede yung mababayin. Pero mo. Pareha rin man di ka bugat sa ako. Plastic niya. Kaya kadako sa kanya. Okay lang. Nindot og camera. 35k di lang. Kaya ni mo na. Ang kay utang. Nilagay mo dito, oh.
Kaba? Kami ani dagang utang ni mo kaya na. May wala ko'y kulids. Ay imong kulit usara ka buk di ako atulo. Wala ko'y kulids. Ako'y senior high. Dali mo, te. Tulo akong kulids. Inya. May mga kaya wala kagabang mong balay. Ako gabang mong balay. Uy, gaabang gabayad pa kus luti ano pa na maimpas. Kung akong luti ana 10,000 ang buwan. Wala ko na ko'y liwin. Ang allowance kada semana. Napilay mo. 300 kada usa. Ako, atakuan mo ito kapin. Kada semana? Ganun dako man. Hindi ito mas na ko'y. Wala man sa balay. Usahay 350. Ang ilang kuan sinimana. Ang bulan lang sa usa ka bata. Kaya taon na gamito na niya. Dito na mo. Bakit saray? Uwi mo yan? La, hindi nga ako nanghingi kay ayaw ko. Tapos isang plato lang iuwi na. Huwag ka na mo, ano, kasi ano naman si Tria? Ba't ayaw mo tong ano, Mois? Kulit mo, ang sarap. Siyempre, ito lang. Siyempre, wala nang kakain na ito. Sayang. Hoy, wag mo kunin yung pizza nila nisa. Hindi. Ako kukunin. Meron na kami. Yan o. Ito. Huwag maya, magsabi lang. Nahulo niyo. Dahil na lumiga ito. Huwag maya, magsabi lang. Ano gusto mo? Karton o? Hindi, dami na akong basura. Ayoko na. Mahapal ng cargo ko eh. Kailangan mo ng dalawang box pa sa pangmaliit. Ay, ben, laki na ng gastos ko sa ano? Laki na ng gastos ko sa cargo. Kaya nga meron yun. Unsa man ang inyong gitrabahoan nganong daghan man kaayo mo? Uy, kaya dato ng mga kuwan, dato ng among mga amo, mga anak, prinsipi, mga kapit kayo. Tagsami kuan mga royal family. Kinahanglan, isa ka tao, isa ka nani. Usa ka tawag. Isa ka nani. Number 1. Oh, number 2, pakpak. Kailan sa Manila to? Number 3, Number 4, Number 4, ako ani gikapihan mga pipa kuron. Ay, mo mo din ay sus di ay. Nakalagay niya, may. Ipainit na. Niton. Ay, malimta ng tanan, ayun. Uy, ako lang nang ikuan bi, cargo na ko na bi. Kanya na, umakuan, wala na yung sulod. Ang matag na ng tanan. Atay mo na eh. Naubos pa ko ang December. Di ba ayaw na mo pagsus kay tamis na kaayo ako na lang nandadon. This is my favorite chili. Did you know? Pagbuhat na lang ba? Ay, di ba, lipo ka rin, may pakagin pa rin, hindi amag na na. Ibalagid balagid. Unsa di ka? May nakakilo yung dala rin. Yes by Joan. Kuan ka na. Kaya niya na. Daghan kay may pagkaon yun dire. Once a week. Walang kutsilyo ay. Madaot yung beauty niya. Kaya na. Oo. Basta kayo, masulungan na ako to sa masulungan to sa Daro nga mo mga plano. Pag sige, o buwan ang dahil. Di day mo mag-usag kuan, di mo mag-usag kwarto. Isa. Ay basta adlawan di mo ako makontak. Busy kay Kung ko. buwan ka, si Smita, katabang nga spikas balay. Mugay dili day mo utog sa inyo ha. Ano na sila mamangin Hindi yun, ang gati. So, ni tatay ba? Eh aron samot mo to ka baklag ba yung kwarto, duha ka ibang lahi. Wala, Mer, kabalo ka, Mer. Dili namin magsarado purtahan, Mer. Oo. Ano di maglimpyo na yung kauban? Hindi mo sarado ng purtahan, Mer. Murag pangudala nga, murag balbata. Among kauban never pa nang limpyo. Ha? Nawala, sa spikas balay. Lain yun ibang lahi makauban, baklag kay. Kasi araw, musulod. Onya. Yung ano mo, yung gamitan mo. Oh, ayos na daw. Ayos na. Nya, may ka nga. Wa na imong tuwalya da kay bang baklaga. Sa di man na baklag shampoo man na. Ay, giatay shampoo ba di ay baklag kayo. Kat mo katong singot na nauga ba. Unya kay naman ako ang hangin kay ang aircon dito padung nakutanan kay nag-change naman mig location sa among igdaanan. Na dito na ko tanang hangin. May ano si Tadi, di ba ba ko sa ilang mabiling baho? Ambot. Ingon siya humot ko ng shampoo. Di baho talaga nung ano pinuspunas na sa katawan niya. Talagang sa ano na nila, ang tayo. Eh, yun pa nga, ikaw may baho. Kahit nga sila pagsabihan na tawanan nila, baho ka, ano sabi niya? Kayo yung baho. Ano na sila sa Kasi amoy? baka para sa kanila, mabaho yun sa Sa kanila. amoy nila, immune na sila. Ay, Day,
na human na yung kalbaryo to. Bro, wala naman siya ikuan din. Bro, human na iyahang. Pira-pira. Wala naman. Uy. Oh, mura. Ha? Pero di na ka mag... Wa na na therapy? Therapy na. Bro, human na. Usa problema mo din. Ano dito? Di na si putot di ay. Wala masyado rin. Wala mo siya dito. Nagay lang ninyo. Ato gani ko dito tamo Nagay lang ninyo. Dudas niyo gani si mamuna ngayon. Nag-ingon mi apo putot, mo di putot. O ikaw ra ba nagingon pud ra ba ka? Mura di. Niya binili ko no si putot. Kay lason. Inyo kay uy. Ako kay isang ganyan, yung ballpen sa taas, binili. Pero hatag niya na para mataas siya. Ay mo. Pagalan ka. Hati ka meron. Wala na ka. Dito ko sabot. Bisaya, ma'am. Wala man. Uy, paano man to? Ay, Di man siya kabalo, wala kang tanong. wa man tayo gi. Yan ang Kuan. search sa Google. Bakit hawa ko di banggil. Uy, kabalo pangalan. Nabili pangalan. Oh. Bisan pag magkaso, dili pildi gyapon gawingan. Si Jill. Oh, putot jilo, putot ka. Putot put ko. Kung siya tawag ninyo. Oh, kisa man na inyong gilibak di ay. Wa po ko kagits. Ayaw lagi pangalan. Ikaw sara kay sala ni mo na kay nag-mention ka ngalan. Ano may mapreso? Di kay mapriso ka ana. Pildi ka ana sa kaso. Dili lagi ka maglantaw og kuan. Dahil mapreso ka dahil nabanggit ng pangalan. Ligtas na kayo. Sara, hindi mo ba napapansin pag nag-uusap tayo sa kwarto? Mention ng pangalan na. Nanggigil ako. Wag mention. Kaya ito din sinasabi ko na si Jill po. Kasi sasabihin niya, gilibak talaga natin siya. Kasi mention ka ng mention pangalan niya. Ano lang? Kami gani. Sabihin mo ano? Ang mag-mention sa mag-ibak min doon niya, makasabot na siya upuan. Bago isabot mo ang makasabot. Kasabot nagbaho? Ay si ako kay baklag man akong ingon. Magbaklad na din. Kabaklag, lahi na pud ninyo, baklag na pud baklag. Baklag. Oh. Masabta na pud ang baklag, piot-piot. Piot-piot na pud. Pero kasabot na siya ang baho. Kasabot na siya ang baho. Langan, kay ako man ang ingnon. Unsa man imong ilo kabaho? O imo search siya baho in English. Mo pudi. Oh. Nag-search siya ba sa baho in English sa Google? Maingon ra ba sa Google nga? It smell good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Uy, makakuan mo na yung kape. Uy, yung kape tabi, Sar? Kapi ka na doon. Hala. Hindi ah. Bakit pagpalit pa na ng kape ka usap ako ng inom kape. Tagain ni. Gamatot kay nang ipalit na. Ay, nga nung gamay man pod. Kay ningon man kung ayaw nang dako kay ma-inspire lang man. Ay, ayaw, ana. Ay, naamang kay taga ang ayuda. Ayaw ano? Naamang kay taga ang ayuda. Dako palita, kay taga si Sarah. Muni na mo ga. Muli na lagi ko. December. Dili ka na kay King nga. Sunituig ba? Sunituig. Di ko pa 1 year sa mi sabay. Oh. Hindi sa day ko sa nako. Sunituig mga mo. Manghatag, sunod ito yung Marso, ni ka, sugod sa Ramadan. Extend ka? Oh, extend. Kaya wa pa'y Abi tigom. na ko December. March 1 man magsugod ang Ramadan. Oh, March 5 akong flight. Kasi Maka-Ramadan pa ko. March 1. Oh, tapos pag March 4, manghingi na ko ayuda. Kaya pa, Eid Mubarak. Muli naman ko. Kailan ka ba uwi? First year na? Mo advance. Di, mo advance ko Eid Mubarak. Wala gani ka id. Di ba, ikalimang adlaw. Nya, ikalimang adlaw, biyahe naman ko no. Kaupat ka adlaw, mingon na rin ko Eid Mubarak. Mag-Eid Mubarak ka na sa... Eid Mubarak. Dala ka verbal. Sugdan na ni mong hadiah. Pag kita pareho. Hindi, sayang yung makin dito eh. Hindi mo mauwi sa ano, pag-Gergian. Niligian lagi. Nalitaw mo lagi ko ng gobernador mo. Dukong to. Eh, cute ko diha, gwapa ko diha. Pelingon. Pero nga ba? Gamay po ako. Tisen mo sa... Jilo. Ako'y apil Si diha. Gino wala. Wala pati yung... Friend ba kita dito? Wala. Wala. Oh. Wala kaya ko ninyo gitabangan. Wala na ka dito. Jilo, mura po tawag na piang na iyang trabaho. Galkaw-lakaw raman ka. Bang kagaan ra anak. Pasama rin sa akin yan.
Ayun, sige anak, kay naay mong nanay dito. Sige, panunod. Singin na napunta sa inyong nanay nga. Nay, ukay-ukay dito, ilabay, diri ra ba ninyo tanan? Alam, kita na dilam dito jacket na arbal bed. Yung jacket sara nasa bed. Jilo ay gilabay niya. Nausa na sara nangalot? Ikuto? May kuto sar? Ala sar, laki ng braso mo dyan sar. Inaswat mo kasi ang balikat mo. Patingin ba? Eh, paano naman kasi? Hindi pa yan ready. Magta-timer daw, sabi ha. Pindot na. Pinapili nga yan, anak. Tanawa ba? Ikaw, marites ka, marites. Ako, ang Marites. mukha ko. Ala, ang laki naman ang mukha ko dyan. Ala. Siligaya. Ala. Ala. Masalag. Kalkan mo. Ako parang ano yun. Walang Siligaya. Gita na, ligaya. Isom ba, isom? Lain na kayo, no? Isom, siligaya. Murag ka itong naigan. Dami na. Ano na? Murag naigan. Naunsa naman tao ng kamera, ha? Magkape na tayo. Kape, yummy. Kape, good. Kape, yummy. Bye. Kape, yummy. Kape, good. Gamay na taga-sukar ron. Kay mahal na ba sukar sa Pinas? Sugar spoon na lang ta. Kasi wala siya mga... Assalamualaikum, Baba. Shlonech. Sis Barik. Inshallah, Taiba. Alhamdulillah. Happy birthday to you. Magkain ka pa? Uy, bigyan nyo naman ang upuan sa namin. Uy, yung prinsipe, bigyan niyo upuan. Chay gawa? Baba, chay gawa? Sure, be, chay, may? Inshallah. Lami ng chocolate ris mo, tagay rago ko ana ris. Asang niti? Lolo, banat gid mo. Kana. Wow. Ay, ang chocolate. Ay, mo yata. Uy, nga nang sisigay may tagag chocolate. Ako may tagay kay. Unsa may nakuha nimo mong agent? Legs, unsa imong na kuha na? Nayuda imong agent nga dito magani ati Rosigig pangay ayuda. Ug diri nako. Magani ng duha sa kuha. At tuwin, kung may samong balay. Hala ka bay, ano yan? Chocolate cake, kakatakot sa calories. Oo, mintras bata pa bay, kaon sa tari bay kay ugma. Oh, mag 40, 45 na bay, lisod na mag-budget na ta bay. Sa pagkakaroon, kanilang usa gamay ra man. Inuman ra nig tubig bay, saka balde. Katagan ninyo si asa ka? Ati man na imong bisita. Imo man ang bana. I will get for her. Dragi, oh, dragi. Birthday, o, di ba? Imong bana ati man na dilo. Unsa man na? Uy, wala kayo. Kapapit tayo, te. Ha? Tingin na. Sarah. Di ginumot ko lang 'yun. Sabi mo kayo mo. Sabay-sabay. Kinumot ko ba yung jacket? Dito ba? Di, baka ano, binungkag ko ba? Pinakailalim pa naman yun. Si Jilo kasi, tawag ati lambe, butante. Di na kailangan magpaliwanag. Nakainis.
Gigil ako. Bato na imong palad, Liz. Liz, asa na imong palad? Bakal? What kind of hand she have? Rames, it's like ano? It's like cement or what kind of hand she have? Very hard? Why you cry? Alala, makita ni kasimba, naglantaw ba siya live? Nautgan niya na. Iba rin ako yung pizza uta ba? Bakit di madami na Ricky? Pili ka na. Asa? Kulong. Di tayo ba? Saan ko ilalagay? Plastic ba ako? Abi, asa niya ako ang kuha na lang. Busy naman kay musik pa mo to. Suwa na may nabilin rin sa lamesa. Nangangon pa man ang mga bisita. Oy, Ramis. Wala na ito. Mamimiss mo talaga ang kadaldalan ko. You will miss the my mouth. Miri, tanan ariyo sila niya. Di lang like design dai. Nindot pa jud inyo ha. Siyempre kami ang main, kami jud una papilion. Nga rin nga namin mapili. Ganahan lang ko na set po siya, napod siya gamay ng inani. Nga na po'y pinakapino, inani kapino ha. Uskasit day puro. Oo, sa kasi nga anak kagamay ha. Nanay gamay-gamay, anak kani mga nadakan. Asa baka live mo? Tagtulo kada usa. Sige. Lamis. Sing first. It's my birthday today. What did I say? Happy birthday ayuda. Uy, kamu dua dia ba kay sikrito kay mo ba? Hoy, marites secret. Unsa ba? Laina kayo, amara mamug others eh. Ay, baka na naman. Wala pa din tayo. Basta lang madaling 18 years old. 18. 1 plus 20. Hindi mo ka lang naman. O, di ba? Problema pa ka. Ito mo, magaling. 18 plus 20. Ala, Risa. Bay, kanin taga maniho na mo bay din sa akong tubangan 15 anyos na. 15 ka tuig na dire nga taga maniho 18 bay. plus 20. Wala na ay problema, masaligan man na siya. Paurong man. Buotan man na ang taga maniho bay. Ya. Paurong man. Duha ka bukuyab na dire usa sa ilaha. Tulo ka bukiyang kuan, buhi unon. 55. Ramis ha? You have here in Kuwait 2 wife and 1 in India. Pero thank you, Ania. Tanawa, ya daw. Thank you so much. Hindi na lang ako nasubo ba kay ulaw na ko. Kaya man niya, kay dako man siya sweldo. Dugay ng serbisyo. Oh, nakakita mo na mga Mahatag pa inyong amo mga kuan. presentation. Kada buwan, sana allowance? Allowance? Alay, ang sweldo. Pero yan sweldo dire, kompleto yung sweldo ng lolo. Nga muhatag ba si nanay? Di, mukuha man daw usa ka driver yung si ate. Mukuha na daw usa ka driver. Kaya busy na. Gami. Ready na mo. Ready na? Hindi pa ready. Wala na. Uy, akin, ready na dito. Ikaw nang bala sa mga pagkain. Kaya dito halaman ko. Luggage pa diyan. Napakabigat mo, parang bato. Ay, ang bigat. Narapan kami dalawa ni Sarah. Pinagsisiksik ko talaga. Napakabigat talaga. Buhatin niyo. Subukan yung buhatin. Hindi, doon namin daan yun. Una ko sa namin ni Pana dito rin. Balikan namin. Huwag mo yan, mo. Wala. May gulong yun. Hindi ko kailangan karaton. Kaya nga, gulong. Doon dito. Sabi mo, guba na. Eh, si pag nilalagay sa sasakyan, hindi okay pa yan. Hindi, pag akyat sa sakyan ang napakabigat, bato. Pero may lalaki man kayo, kami lang. Para next month. Ay, next year. Sabi, hindi mo na tayo. Wala, sila ako na to. Di ba yung naman lang para next year? Na naman kukuikuan? Noon sa mo? Celebration. Dahil ganing duha pero sa gawas man ta. Kasi may gano'n. Ako dahil, ako niyo apilon? Mo gani, Pasko, akong birthday, Pasko. Ay, duha naman mo. Kasi akala ko may dire. Duha naman po dito sa gawas. Iwan na lang. Inas mamumudi ha. Birthday na ako, Pasko.
Mag-celebrate ta. Hindi man celebrate dire. Tulong sa sagawa. Jilo. Jilo. Eh na si kuan ba si banhagin ni mga Pilipino eh. Ramis, banha kay mga Pilipino, miss. Naglibog, naglabad ng ulo niya. Oh. Nag-video. December. Ano exempted? Nag-video man dahil niya siya. Exempted to ba? Wala kong dalawa. Bakit ka na? Please, grabe ng picture. Ramis. Tingin mo. No, direct, Dali. direct. I Dili, said dili. direct. Wait, wait. Tanawa ko sa picture ba? Dili ba? Tingnan na kong rames eh. Wait, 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 wait. Wait, wait. Tanawa niya sa picture. Wait, wait. Direct, I said direct picture. Picture, picture. Back and back. Open. Dali ba? Dali ba? No, I said direct. Finish, finish. Bilis, open din, dilit. Finish, direct. Ay, marami. Kasi, si ano lang, binigay na. Kasi ba, binigay si Junior. Kasi gaya na ang ganyan ko. I picture direct, finish. Dali up. Tanawa ko. Sumo, dali up. Wala. Naku kita. Yung mga kita ko, wag eh. Ano, meron na? Pinakita niya? Pero siya na yung ligaya. Ay, na-make sure man dahil siya sa mga manawang namo. Ay, nga gagamaritis. Kaya paano, nag-usap kami, ni Risa, sabi ko sa inyo, makinig kayo. Hindi Kasi man ko naminaw. hindi mo kayo nakinig. Ikaw yung gisintro eh. Wala siya, wala ko pala niya. Seryoso kaya ka. Ginaminaw mo kanila. Nag-celebrate na si Risa dito, exempted na. Silang dalawa na lang ang may celebration Exempted na labas. ako sa ano, December. Bahala kayo dyan, kayo mag-usap. Hindi ba kayo nakikinig? Sabi nila, Picture. Picture, mas ligaya niya ikuan dyan. maglagot mo. Gusto niya lang. Gusto niya. Kay no, pagka na po siya dito at ibang ay Totoo. Dili, kay galalis na lang yung TV. Ramesh. Picture, madam? Bueno. Ipalayasan ka niya. Cellphone namin. Let her see. Yan lang. No, I picture. Apakon ka na ko Ramesh. Dati na ginawa kang bunjing. Ay, Buddha ngayon. Kung saan man na, Jilo? Ginawa ka na. Dali, na diha layo. Sige. Shoo, der ba? Ramesh. Kaya para di ka mabugbog ni Ligaya. Dito ba? Ako ko 13, 32 Sige, kay I will hold Ligaya. Dali. sa live. Ramis. 30? Oo nga. Alas 7 pa man tugma na. Hantod pa na 7 o'clock. Dati sa ginagbaguhan ngayon. Basta inato ara para mag-continue ran live. Kanya, bago ka matulog. Dagan mi ay. Kuan ni pulo mi kabok diri bay pulo bay. Pag mula ka ka-enlive mo. Naka on duty pa ang uban. Pulo mi. Okay, ina guys na rin. Ulo.